Flippy on the beat. Panty Droppers League. Nakagaya noon mga araw na makasama tayo dalawa. Iiyak yung sa akin mga mata. Ganun na pala tayo nakikasaya. Yung iko at tayo nakikisigan. Makikinig para manahimik. Mag-ingat kahit kapag tahimik na. Magalinig na kahit mga erik na may wala tayong kakailan. Anong nagsuwapan? Aking suuntan. Ginasama sa presa aking dala. Ang saya-saya, yung ulang pahalata. At sa'yo ay na naman na upat ka ay kasama ka. Akala walang natin, walang ko na masaya ka na. Sa mundo walang mga